Tagas na. Tanggalin natin ito guys para makapa ano. Yung isa. Kanina guys, hindi na ako napag-vlog kanina kasi naiwan ko yung camera tapos lobat. Tapos so yun guys, kanina may gumagawa dito si Tata Samson. Ginagawa niya yung bubong. So hindi pa tapos guys. Ayan, taas. Hindi pa siya tapos. Mamaya maya babalik yun. So tayo guys, i-repair natin yung ano guys, yung outlet ng para sa tubig guys kasi kahapon sobrang lakas ng tubig. So tinangay yung ibang lupa kasi hindi masyadong malakas yung hindi masyadong matibay yung pagkakalagay ko ng mga lupa. So ngayon guys, nag-prepare ako nung parang mga kahoy, kawayan para ilagay din sa magkabilang dulo tapos saka natin lalagyan ng lupa. So ayun guys, pero sa inyo. So yun guys. So ito guys yung lalagyan natin doon sa pinakang sa magkabilang likod. Ayan. Bali tig dalawa. Ito guys yo. So ito yung outlet guys ng tubig natin. So yun yung tubo. Dumadaan yung tubig sa ilalim kasi mahina yung pundasyon ng pagkakalagay natin sa ilalim. So ngayon guys, ulit natin tapos ayusin natin. Patibayin natin para hindi aagos yung tubig. So yun guys oh. Kaya dati kahapon guys ganito ang tubig ito. Halos kalibil ng lupa. Kaya lang may butas nga. So kaya yun, umaagos siya. So yun guys yung natin. Fish pond, sobrang brown yung tubig kasi ayun nga guys, alakas ng ulan, mga bandang alas 5 ng hapon. So, biglang lumakas yung ulan guys. So ayan. So yun guys, i-repair natin. Tara. So yun guys, pabalik ulit tayo dito sa bukid kasi sabi ni Papa, pitasin ko daw yung okra kasi makabukas tigas na yun, malalaki na. So ayun guys, first time natin mag-harvest ng okra kung sakasakali. So ngayon, ayun guys, umuwi tayo kasi nagkuha tayo ng jacket kasi makati yun eh. Ang okra guys, pag pinipitas, makati. Tapos hinahanap ko yung pantalon para sa paa din, sa binti, hindi makati. Kaya lang wala akong makita ang pantalon na pang bukid. So pwede na to, bahala na. So wala akong gloves guys, walang gloves. So
makati sa kamay mamaya ito, pero okay lang. So basta makapagpitas tayo para hindi tumigas yung ano, yung okra. So ayun guys. Ayun nga pala guys, natagal na ako bumalik kasi birthday ngayon ng pinsan ko, si Grace Joy, Dino Salvacion. Ayan, happy birthday pinsan. So ayan, debut niya ngayon guys. So ayan, nakamerienda tayo kanina. So ayan, salamat sa pamerienda pinsan. So ayan, happy birthday ulit. Ayan, enjoy your day. So ayan, salamat. So ayan guys, malapit tayo. Mamaya ulit. So ayan guys, nandito na tayo ngayon. Pero kuhanin muna doon yung ano, yung timba para may paglalagyan tayo. Tapos meron akong plastic sa likod ng sa bag ko. So doon natin ilalagay. Tapos isi-transfer natin sa plastic. So ayan guys. Dito sa kubo yung ano ko guys, balde. Ay, ang dumi. Guys, ang dumi nga. Bahala na guys. So ayan. Dito tayo magsimula sa kabila. Hindi. Yung bag guys, iwan natin dito sa ano, kubo. Magkaumulan na eh. Okay. Ayan guys. Tapos kuha natin yung plastic. Plastic guys. Ayan. So ayan, tara. Dito tayo mag-umpisa sa dulo. Ayan guys, yung okra sa likod ko. Yung dito sa dulo wala pa masyadong bunga guys, pero tignan natin pa rin. So ayan. Ayan guys, may kalabasa. Ayan guys, tsaran, kalabasa guys. Dire-diretso na yung pagkakanyan. So ayan. Tara, tingnan natin yung mga bunga ng okra. So ayan guys, hanggang doon sa dulo, tsaka doon sa taas meron doon okra. Pero dito muna tayo sa baba. So ayan guys. Ayan guys, mag-start na tayo. So ito guys, maliit pa. Sa taas. Wala na guys, matagas na. Tanggalin natin ito guys para makapa, ano. Ayan o, matagas na guys. Pero pwede pa yan, bahala na. Ito guys, pwede na rin. Ayan o. Medyo malaki na pero pwede pa yan. Ito guys, meron na kaya lang maliliit pa. Ayun o, ito pwede na ito. Itong isa. May isa. So yun guys, mangilan-ngilan pa pero yan yung mabunga na. Yun guys, pwede pa. Ayan. Kaya sa baba guys, balikan natin yun. Para meron dito. Wala. Ito guys. Yan o. Guys, pwede na daw. Ito, pwede na ito. So guys, mamaya, doon lang tayo mamaya. Yung dito, tsaka dito sa side. Busin mo natin ito sa side na ito. Ito guys, mayroon naman bunga yung kalabasa. So dire-diretso na yan guys. So yun, meron din kalabasa guys. Ang dami ng kalabasa doon. Yun o. Yung kalabasa o. So yung kalabasa guys. Yun, malaki na. Guys, malaking kalabasa na. Yun. Nice one. So guys, madami ng malaking kalabasa. Ito guys, okra. Ito lang mahirap din kasi guys, ito kasi nasa gitna. Maraming kalabasang daong kalabasa. Yun guys. Mahirap pagpitasin kasi ang daming
Ang daming kalabasa. Down. Hirapan tayo pumasok. Pero dito tayo sa side guys. Sa side. Yun guys, marami o kaya lang maliliit pa. Yun. Ito pa yun ito. Guys oh. Dus dulo, dami. Ito guys, medyo matigas na ito kasi hindi na nakuha ng nakaraan. Ito guys oh. Ayan. Ito guys. Wala. So guys, hanggang tayo pumunta doon, dulo. So yun guys, halos patapos na tayo magpitas. So itong raya na lang to, row. Row na lang pala guys. So itong, dalawang row ang nila na ko guys. So ngayon guys, first harvest, ang unti guys, siguro mga 2 kilo, 1 kilo pala guys, mga makukuha natin ngayon. Pero for the next guys, madami-dami kasi ang daming ang dami ng bago. So siguro mga after 2 days guys, harvest na naman tayo nito. So yung next guys, mas marami. So ito guys, medyo konti lang talaga. So yun guys, tara ituloy natin. Habang hindi pa naulan guys. Ayan. Ito. Ayan guys. So, ito guys, medyo malalaki na oh. Pero pwede pa yan guys. Ito pwede na to. Ayan. Ito guys, pwede na to. So ito guys, pag hindi pa siya magulang, ang bilis lang pitasin. Pero pag magulang na guys, wala na, natigas. So yun guys, pwede pa yun, ayun, pwede na yan. Ayan. Ito guys, konti pa lang talaga makukuha natin ito. Kasi first harvest pa lang guys. So yung mga naunang binulaklak lang ito guys, yung kunan natin. Pero yung pangalawa nito guys, marami-rami na to. Tulad nyan guys, ang dami ng mga bago. Ayun, mga bago. Ayun. Hindi ba kita sa camera? Ayun, mga bago. Pero meron tayong mga ilan-ilan. Tulad ito. Ayan guys. Ayan. Ito. Guys, magulang na ito. Oh. Pero pwede pa ito. Ayan guys, pang ulam. Ayan o. Ito guys, ang dami oh. Mga susunod guys. Ito pwede siguro ito. Maalang-aling kasi pag hindi natin kinuha ito, masyadong lalaki ito 2 days. Kuhanin natin. Ito guys, oh, yung mga susunod na yan, dami na. Ang guys. Ito pa. Ito na yan. Ito pa. Ito guys, malalampasan, oh. Yeah. Ito guys, medyo magulang na. Puto lang ang gito. Ito guys, pwede na ito. Ito guys, wala pa dito banda. Ito pwede na ito. Ayan. Ito guys. Yan o. Hindi magulang na guys. Pero pwede na yan. Guys, ito pa. Tsaka ito pa guys, para ito kasi titigas ito eh.
Guys, maliliit pa yun siya. Ito guys. Ito. So yun guys. Natapos natin pitasin yung mga okra. Talagang konti pa lang guys. Siguro mga isang kilog kalahati pa lang guys yung nakuha natin. Pero siguro by the next 2 days makakarami na tayo guys. So ayun. Yun guys, Makati sa katawan. Kasi ito guys, wala akong guys wala akong pantalon. Pati yung sa gloves, wala akong gloves. Pero okay lang. Hilamos na tayo mamaya. So yun guys. Pahinga mo tayo konti, tapos uwi na. So yun guys, salamat. See you sa mga susunod na videos.